Hi guys! Welcome to my channel. Dito lang ako sa park. Kasama ko ang aking buddy, si Sky. Sky, say hi. Come here. Sky. Galit na siya. Kasi hindi kami naglakad-lakad. Naupo lang kami dito sa park. Kaya nauumay na siyang nakaupo. Ayan, tambay lang kami. Palipas ng oras hanggang oras ng uwian. Kaya naboboard si Sky. Are you bored, Sky? You want some walk? Sky, say hi to my friends. He's pretty boring. He wanted to go around, have a long walk. But the yaya is tired from day off. Kaya upo-upo lang kami dito sa park. Baka sakali may dumating magbigay ng humbaw. Ay, ano ba yun? Hongbaw pala. Kasi hindi naman Chinese yung amo namin. Kaya dito kami sa park. Baka sakali meron yung lady Santa ko dito. Pero parang wala. Sky, look at here. Say hi. Ayan, boring na boring siya talaga. Ayan. Ayan. Siguro kung magagalit lang siya. Kinagat-kagat na ako dito. Kaya sumbong siya kala nanay niya. Ayan. You want some walk, Sky? Or let's go home? Uwi na lang kami. Bye guys! We're going home. Walang humbaw sa park. Bye!